July 3. Nandito ako ngayon sa condo because nag-start na yung internship namin last week. June pa yun, June 19 ata. Ayun. Tapos, ngayon, second week na. Kasi bali may quarantine yung internship namin. Divided kami by two cohorts. Cohort 1 and cohort 2. Cohort 2 ako. So, may duty ako ngayong week and ngayon nga, 2022 na and kailangan ko nang bumaba. Kasi aalis na kami. 12 to 8 yung duty ko today. Last week is 6 to 2 p.m. But ayun, aalis na ako. Guys, nagtutour kami. Daming time. Dito kami sa canteen. Nakikisection sa CM. Ano yan, Madel? Kakauwi ko lang ng condo. Nakakapagod yung duty, pero masaya. Hi guys! Today is Tuesday. Bababa na ako. Dito ako dumaan sa UST. Punta ako ng McDonald's because dun kami nag-aantay ng Grab. Nandito na ako guys sa MMC. I should take a look around. Not gonna make the same mistakes, no way, 'cause I'm 50 something. Nakapag-out na. Oh my gosh, ang dilim. Guys, tignan yung nameplate ko. Diba last time yung video ko, nag-nameplate din ako doon. Pero syempre, yung nameplate ko ng third year. And now, nakalagay na dyan, intern. Medical technology intern. Mainit sa labas, maglalakad pa ako. Diba, lagi ako dito nag-video. Nakakatawa yung elev, may kanta. Yan, naka-crocs ako papunta because ang sakit sa paa. Hi guys, nandito ako ngayon sa UST. Dito na ako dumaan, pauwi na ako. Napagsaraduhan ako dun sa Dapitan Gate, sarado na siya. So dito ako ngayon sa Lacson. So, nakalibutan ako maglakad, what the hell? Ayan, nandito ako sa hospital. Buti na lang bukas to, oh my god. Grabe talaga kanina. Nakakatakot maglakad sa UST. Ang dilim. Break time, 5 p.m. We're freaking hungry. No. Mga itsura. Ang toxic po. Oh, toxic. Hey guys, andito na ako. Kain ako. Dinner ko, dim sum treats.
Huwag na kayo mag-away kung dimsum or angkong. Siyempre angkong. Sa angkong, masarap yung dumpling and all. Meron kasing chow fan tong dimsum. Masarap din naman siya. Bakit? So, gusto kong mag-rice, pero tinatamad ako. So, cereal na lang. Hi guys! Tapos na yung duty. Punta ako ng subway kasi sarado na ata. Wala, sarado na yung subway. Sayang. Uwi na ako ng Bulacan. Last day na ng duty ko for Hima. Then next week, Korean ka. Hello! 감사합니다. 감사합니다. Hi guys, we're here at Lala Cafe. Ano? Sir, ganyan picture ako. Hi guys! So ngayon, mag-unbox ako ng Gentlewoman na tote bag na pinasabay ko. So ito siya. Ayan. Okay, one second. Okay. So, yung mga friends ko, pinapili ko sila. Sabi ko, ano ba, yung plastic na black or yung cream? Siyempre, hindi ako naman. Ito, yung may pocket na lang. Ano ito? Hindi pala siya pocket. What the heck? Broke pocket lang. Ayan. What the heck? Parang design lang siya. Design yung mismo ganito. Pero, ayan. Wala siya ng button, unlike yun sa micro. Ganyan lang. Bumili din yung kapatid ko. Hati kami dyan. Eto, actually kay mami ko lang. Pero nung nakita niyang maliit, ayaw niya na lang. Sa kapatid ko na lang. And eto, kay Kayla. Ayan. Itibag ko kasi. Actually, madaming malalagay. So, yan.